Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako nga po pala si Almira Henry Besanti na nagmula sa TBL HABD2 Grade 11 PM PM Section 1. At ang aking mga bibigasin po ngayon ay tungkol po sa ating wika. Ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino. Samantalang nililinang ito ay dapat pagyabungin at pagyamanin pa sa umiiral ng mga wika ng Pilipinas at sa iba pang mga wika alinsunod sa mga tadhana ng batas at sangayon sa nararapat na maaaring ipasya ng Kongreso, dapat magsagawa ng mga hakbangin ang pamahalaan upang ibunsod at puspusang itaguyod ang paggamit ng Filipino bilang medium ng opisyal na komunikasyon at bilang wika ng pagtuturo sa sistemang edukasyon. Ang wikang pambansa Ang pambansang wika ay ang wika o dialekto na kumakatawan sa bansa. Ito ang opisyal na wika na ginagamit ng isang bansa. Ang pambansang wika ay ang pagkakakilanlan ng isang bansa o lahi. Ito ay ginagamit sa politikal at legal na diskurso at itinatalaga ng pamahalaan ng isang bansa. At ang susunod po ay ipapakita ko po sa inyo ang mga taong may malaking na tungkol sa ating wika. Una po ay si B. Romero. Noong Agosto 13, 1959 ay pinalitan ang tawag sa wikang pambansa. Mula Tagalog, ito ay naging Pilipino. Sa bisa ng Kautosang Pangkagawaran bilang 7, ipinalabas ni Josebe Romero ang dating kalihim ng edukasyon. At ang susunod na panauhin naman po ay si Alejandro Rosas. Nilagdaan naman ni kalihim Alejandro Roses at nag-utos na simulan sa taong aralan 1963 to 1964 na ang mga sertipiko at diploma sa pagtatapos ay ipalimbag na sa wikang Pilipino. At noong 1963, ipinag-utos na awitin ang pambansang awit sa titik nitong Pilipino. Ito ay batay sa kautosang tagapagpaganap bilang 60s, 1963 na nilagdaan ni Pangulong Justado Makapagal. At ang susunod naman na panauhin ay si dating Pangulong Ferdinand Marcos. Noong 1973, kapanahunan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, nakasaad sa Artikulo 15, Section 2 at 3 ang Batasang Pambansa ay magsasagawa ng mga hakbang patungo sa pagpapaunlad at formal na paggamit ng wikhang Pilipino. At ang ikaapat na panauhin po natin ay si dating Pangulong Corazon Aquino. Noong umupo si Corazon Aquino bilang unang babaeng pangulo ng Pilipinas ay bumuo ng bagong batas ang Constitutional Commission. Sa Saligang Batas 1987 ay nilinaw ang mga kailangan gawin upang maitaguyod ang wikang Filipino. Sinasabi sa termino ni Pangulong Aquino, isinulong ang paggamit ng wikang Filipino. Mga ilang dahilan kung bakit Tagalog ang napiling batayan wika. Una, mas madaling matutunan ang salitang Tagalog kumpara sa ibang lingwahe o wikain sapagkat sa wikang ito, maraming tao ang mas nakakakalam lalo na ang ating mga kababayang Pilipino. Pangalawa, mas marami ang nakakapagsalita at nakakaunawa ng Tagalog kumpara sa ibang wika katulad ng Ingles, Spanyol at iba pa. Pangatlo, sa kamay nilaan ay Tagalog ang ginagamit na salita sapagkat ito ay sentro ng kalakalan sa Pilipinas. Ayun lamang po ang report ko tungkol po sa wika. Uh, para po ito sa aming Filipino one, kay Miss Mary Joy. Salamat po, sana po ay inyong nagustuhan.